Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Kung anong mga oras nyo mapanood ang ating vlog na ito, mga kagwardo. Kung hindi mo pa ako kilala, hayaan nyo muna ako magpakilala sa inyo. Ako nga pala si Guardo Bikers. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mga kagwardo, please consider subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update ka sa sunod natong mga upload. So karon ang atong ipakita sa inyo, bike check. Iba-bike check natin to siya. Yan, siya mismo. Kaninong bike yan, Guardo? Of course, sa akin yan, no? Ating iba-bike check yan, kung ano na nga bang aking na-upgrade yan, aking nabago dyan, ha? Tara, samahan nyo ako. Coming up! Okay, magsisimula tayo dito sa ating wheel set sa likod. Aakyat tayo sa seat post, tapos dito sa crankset, tapos aangat tayo sa ating head tube or sa ating handlebar, and then going down to wheel set harapan. So ang una ipakita ko sa inyo ay ang ating tire, ang ating gulong. Skinwall po yan, compass po ang brand. Ang size po niyan ay 29 by 2.10. Yan po, 54,622 29 by 2.10. Yan po ang ating gulong mula kay Compass. Nylon po yan. So ang sunod po natin ipakilala ay ang ating rim. Ito pong rim natin ay stock pa. Meron pa siyang gulot, no? May dugtong siya, hindi siya minilding. Ito naman. So dito naman tayo. Ano na po ito, mga kagwardo? Alloy na rin. Stainless yung ito dulo. Ragusa to ragusa na rayos. Ang sunod naman ay ating RD, no? Meron tayong RD dito na si Shimano Altos, no? Shimano Altos po yan. Workwell po yan. Ang ating pulley nga pala ay yung ito, pulley natin dito sa taas ay pinalitan na natin. 11 teeth yan, self bearing na siya, naka self bearing na yan, pero ito stock pa rin, kasi okay naman. Okay, dito naman tayo sa ating kadena. Akala ko stainless, no? Ba't kinalawang? Shimano HG 73. Yan po makikita nyo sa mga Shopee. Sa mga online store. Yan po, yan mismo. Yan po yan siya. So sunod naman ay meron tayo dito tagmit na 9 speed tag. So 1140. 11 teeth po yung pinakamaliit. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ito pong pinakamalaki. Itong item na nakikita nyo is 40 tooth, no? 40 po yan. So yan, meron din po tayong drop out or yung RD hanger, no? RD hanger or drop out. So ang sunod naman, mga kagwardo, ay ang ating hubs. Meron po tayo dito si XM600. Yan, nakikita nyo ba yan? Yan, XM 600 na Ragusa. 6 poles po yan siya, mga kagwardo. So ito po yung ingay niyan. Yan. 6 poles pero hindi ganun kaingay. Isunod naman natin ay ito. Naka quick release na rin siya, Ragusa, no? Naka quick release. So ang ating tawag niyan. Ano ba tawag nito? Nakalimutan ko. Budo lang. Naka 160 po yan. Naka 160 regular po. Regular size, 160 po ang size niya. Ano ba tawag nito? Nako, nagloading talaga tayo, mga kagwardo. So balikan natin. So meron tayong stand, stock pa yan. Hindi pa natin pinalitan. Ang ating ito, bulb natin ay yung malaki. Hindi po yung maliit, no? Pag tinanggal mo to, diretso na yan. Mas mabilis yan Yan, tapos na tayo sa ating wheel set sa likuran. Hindi pala natin pinakita ang ating ito, naka hydraulic MT200 tayo na caliper, no? Na brake set. Yan po yung ating brake set, MT200. At meron tayong improvise na naka-sticker yan, men. Carbon sticker yan. Naka-improvise yan para hindi lang tumalsik dito yung talsik. So ngayon naman, mga kagwardo, let's proceed to our tawag yan, seat post. Ito, seat post. Ang ating seat post ay si Submit chassis. Naka 400 mm po yan ang haba niya. So ma-adjust mo yan siya talagang gusto mong sukat mula dito, yan, hanggang dito pa yan. Yan, medyo may kahabaan yan. So nakukuha ko talaga yung tamang distansya ko. Proceed naman tayo dito sa ating seat clamp. Ang seat clamp natin ay meron tayong
alin, naka-alin po, na? Kasi mas prepared ko to kaysa dun sa quick release, lalo na't madalas akong pumupunta sa ibang lugar at iniiwan yung bike ko. So pag quick release, mas madaling nakawin ang seat post natin at kasama na rin ang ating upuan. So pero pag naka-alin ka, mahirapan ba yung magnanakaw pag nag-alin-alin ka pa dyan, no? Let's proceed to our saddle. Meron tayo dito si San Marco, Cell San Marco. Yan po, alam ko pang road bike to, ang design niya, no? Naka-racing. Yan. Shout out kay Kenneth Groyal, siyang bumili niyan, siyang pumili niyan para sa akin. Of course, siya din bumili nitong ating seat post. And of course, sa kanya din po itong seat club, na-arbor natin sa kanya. So, shout out sa'yo, master. So, let's proceed sa ating crankset, mga kagwardo. So, ang ating crankset naman ay meron tayong naka-sticker. Naka-sticker yan. Huwag nyo yan pansinin yung sticker. Ini-stickeran ko yan para hindi tuluyang magasgas, no? Hindi tuluyang mabura yung pangalan ng ating crankset. Kasi sayang, no? May brand pa naman. So, pakilala ko sa inyo si Jore. Ano nang ang model nito? Nakalimutan ko. Hindi ko na paghandaan to. So, ililink ko na lang. Sulat ko na lang dyan sa screen kung anong model nito, no? Yan. Kasi nakalimutan ko. O nga pala, hindi ko pinakilala sa inyo yung ating body frame. So, ito mga pala si KEYSTO Extreme. 29R. So, pinalitan ko na yan ng sticker. Unang ginawa ko dyan mga kagwardo ay dinikitan ko ng carbon sticker. As you can see, carbon sticker po yan. Yan. Naka-carbon po yan. Pinaghirapan ko po yan, pinuyatan ko po yan, buong magdamag para makabit lang yan. And then pumunta ako sa decal sa sticker paggawaan, no? Ito po. Yan. Yan po yan. Wardo Bikers. So, ang size po nito yung frame is 16 lang. 16 lang po yan mga kagwardo. Ano lang po yan, simple. Alright, naubusan tayo ng memory kaya binura ko muna yung nasa kalsada ako. So ito, naka-airport na po yan, Yan na po yan. Tapos yung hindi non-tapered po tayo, mga kagwardo, non-tapered. Yan, sticker ko yan, lumang sticker ko yan, pero hindi ko na tinatanggal kasi okay na rin yan. So meron tayong katalo doon na improvise din, naka carbon sticker din, no? Improvise natin yan. So, yan, mga kagwardo. So, yung gulong, pareho lang naman, no? Hindi ko na to banggitin pa, pakilala, then ubos na yung memory ko. Ragusa din, steam din, kumpas. So, ang brake seat po natin ay Shimano MT200, yan po. Napakalambot, work well po siya, no? Feeling safe kayo pag yan ang gamit nyo ng brake. Yun ang ating bike check for today. Practicean natin bike check ang ating sariling bike. Magba-bike check na rin ako. Pupunta ako sa mga iba't ibang mga shop sa mundo. Sa buong universe. Para iba-bike check ko pati yung sa planet Mars, Jupiter. Pupuntahan ko dun si Chok. Yan lang mga kagwardo. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Keep safe.